Ewan ko ha. Misa kasi maamoy mo yung ano eh. Evilness sa isang tao eh. Merong mga politiko na po unang tingin mo palang. <laughs> gagawing mabuti tong hayop na to. She had been involved in the Senate hearing. Tapos yung mga sagot niya ay uh, kaduda-duda talaga. Probably, maybe, na meron siyang pinoprotektahan. Kung may corruption dito... As mayor, yun ang uh, kailangang investigahan dun sa Senado Siguro ang mas importanteng punto dun is You are getting distracted by Alice Go herself Okay, so noong mga nakaraang araw ay Gidlantang ang Pilipinas ng isang misteryosong babae Na tila yata naka na ang mga sagot noong siya ay kino-question ng ating butihing Senadora Risa Contiveros sa Senado. Okay, so uh, pag-usapan natin ngayon ang uh, kagandahan ni uh, Mayor Alice Leal Guo. Ay, 'yan, diyan nilya, diyan. Okay, 'yan. So Itong uh, Viral na viral tung si Madam uh, uh, Mayor Go at uh, madami nang nag-content sa kanya. Medyo absent tayo ng dalawang araw ata. Uh, so ngayon natin ihabol ang content natin tungkol kay uh, Alice Guo at doon sa kanyang naging uh, Senate hearing. Okay, so a lot of uh, content creators have already... Um, have already uh, explained kung ano yung mga nangyari sa dun nga sa hearing so uh, para maiba na lang tong content natin iba na lang ang pag-usapan natin about it okay so uh, of course eto itong tong mga katanungan sa kanya nandito kung Ah, uh, sino ba siya? Yung mga sagot niya na hindi niya raw alam yung mga simpleng tanong lang tungkol sa pagkatao niya, like kung kailan siya pinanganak or kailan siya kung bakit yung yung kaniyang uh, birth certificate ay uh, late in apply, kung saan siya nakatira, yung address, sino ba ang nanay at tatay niya, mga ganyan, mga kapatid niya. Okay, na, madami nang nag-discuss niyan. Okay, itong uh, si Shanti ay, uh, ay ay pati yung pag-homeschool niya, 'di ba? Yung mga sagot niya ay kung parang ang weird. Ang weird kasi uh, you would expect that uh, somebody like her um, especially in her stature would know, 'di ba? Uh, mukha naman siyang normal, mukha naman siyang matalino. And uh, by saying that uh, hindi daw niya alam kung ano yung mga sagot doon sa mga simpleng tanong, eh talaga namang nakapag nakapaghihinala sa kanya itong uh, ating uh, kagandaang dikas na si uh, Mayor Alice Go. Okay? So Uh, again, tapos naging mayor pa siya. Eto, di ba? Naging mayor pa siya. So, yung citizenship niya, kinu-question. At, uh, at yung uh, niya ng candidacy, kinu-question din kung bakit uh, napayagan siya. Kasi, basically, ang lumalabas doon sa ibang haka-haka sa ng mga netizens ay Chinese national itong si Mayora. 'di ba? Na syempre kung Chinese national ka, hindi ka pwedeng maging ano, hindi ka pwedeng kung uh, hindi ka pwedeng maging mayor, kailangan Filipino citizen ka. Okay? So etong uh, matindi dito. So bakit siya natawa na naanyayahan sa Senado? Ito ay dahil siya ay sangkot doon sa Pogo operation sa kanilang lugar kung saan mayor si Alice Go sa Bamban Tarlac. Okay, so dahil uh, merong pagkalaki-laking compound na nasa likod mismo ng likod ng munisipyo ng Bamban Tarlac at doon nag-ooperate iyong pogo na compound nga. At itong pogo na to ay ni raid uh, kamakailan dalawang beses nang na raid pala tong pogo na ito Okay, and uh, first time around, uh, madami na silang nahuli, madami na silang na-deport, madami na silang nakitang uh, mga illegal activities doon. Tapos, uh, la that was last year, and then uh, recently, sometime in March this year, naulit-ulit yun, ni-raid na naman, at lo and behold, meron na namang mga illegal activities na nadiskubre iyong mga otoridad dito sa Pogo operation na to. Kasi meron daw nakatakas para magsumbong. So kasama yung human trafficking, sex trafficking, at saka mga online gambling, uh, yung mga nefarious crypto currencies, at kung ano-anong pang-uri ng mga pangi-scam ang uh, tumambad sa ating uh, mga butihing uh, raid doon sa Pogo niya uh, nakinasangkutan nitong si Mayor Alice Go Baofu ata yun kung di ako nagkakamali basta something Baofu ang ating uh, waifu material na itong si uh, Mayor Alice Go <laughs> yes, pero uh, okay so siguro sa dami ng mga butas or madami ng, sa dami ng sanga na pwede nating i- uh, i-explore dito sa dito sa issue na to kay Mayor Alice. Ah, uh, siguro ang pag-usapan na lang natin ay yung tanong kung Chinese national ba siya. Kasi parang ang dating nung ibang ano eh, nung ibang ah uh, sinasabi ng mga tao sa internet is parang bigla na lang sumulpot out of nowhere itong si Alice Go. Na parang ah uh, Ah, uh, pag uh, hindi mo pag hindi mo pinag-isipang mabuti, hindi ka nag-research uh, about it. Isipin mo na lang na parang uh, may bayan ng Bambantarlak tapos nobody knew Alex, uh, Alex Go Tuloy, Alice Guo, uh, prior the election. Tapos biglang sumulpot ito at uh, presumably mga Chinese ang nag-install uh, kasabwat siguro yung mga previous administration kasi alam ang politika sa Pilipinas kasi iba um uh, iba ang uh, kalakaran yung mga corruption meron naman talaga diyan uh, at also iba ang politics sa national level at saka sa uh, local government lalo na sa probinsya which is probinsya syempre itong Bambantarlak. Tarlac. ba? Diba? So iba ang iba ang uh, kultura, iba yung mga patakaran kasi una-una walang masyadong media doon sa mga maliliit na bayan. Itong Bamban is uh, sabi ni uh, ni mayor Guo was a uh, uh second uh, class 2 class 2 ba class 2 municipality ng uh, sa Pilipinas. So medyo maunlad na to. Pero hindi siya kasing hindi pa siya class A or class 1. Di ba? So may pagka-rural pa rin ito kahit papaano. Okay kasi yung mga yung mga produkto nila dito parang agricultural sila eh. Itong si Mayor nga ang tra ang uh, business nila ay pagbababoy, mga babuyan. Bago dumating sa bukal ng buhay, itong pogo sa likod ng munisipyo, di ba? So, it's an agricultural uh, municipality. Um, and then, kasi, uh, like I said, iba yung ano eh, iba yung politika sa probinsya. And, the uh, Ah, uh, hindi ko alam ah, baka iba yung sa Bamban, 'di ba? Pero typically hindi boboto ang mga tao nang hindi nila kilala, nang parang biglang sumulpot na lang. 'Di ba? Unless unless uh, binayaran lahat which is uh, a little bit unlikely, 'di ba? Uh, pero kung baga kung parang sa akin, medyo medyo mahirap paniwalaan na out of nowhere out of thin air lang biglang sumulpot hindi nila kakilala-kilala tong si Alice Go tapos iboboto ng mga tao sa Bamban to me that is quite if you if you're gonna really think about it para ano tatangan naman nila di ba it's quite insulting to them okay so parang talaga hindi mo hindi nyo kilala si Alice Go tapos binoto nyo which i doubt na ganoon nga yung nangyari pero hindi ko sinasabi na hindi involved sa Pogo itong si Alice Go. Ha? Yun lang part na siya ay uh, nanggaling lang sa wala. ba diba? parang para sa akin medyo mahirap paniwalaan yun. Being uh, somebody who was uh, raised in the province, dapat kailangan, kailangan alam mo na... Kilala mo kahit papano yung ano yung kakandidato. Kung hindi, malamang hindi mananalo yun kasi based dun sa mga kwento-kwento um, yung Bamban medyo probinsya na probinsya o kumbaga bayan sa probinsya na magkakakilala pa rin yung mga tao eh kasi sa probinsya pare parehas kayo ng school ba diba? lalo na kung maliit lang na na, na bayan kayo pare-parehas kayo ng school public school ba diba? usually yung mga matanda dati mga public school nag-aral yan So doon pa lang magkakilala na kayo. de ba? So ilang batches 'yun? So itong pero itong si Alice Go nga ah, ay uh uh homeschool pala, ba? Diba? Homeschooled siya. And uh una may kaya na rin yung pamilya niya. Mga Chinese na hog racers, mga nagbababoy sila, mga may babuyan at meron silang mga poultry pinakita, 'di ba? Doon sa doon sa kanyang vlog. Okay, so so medyo medyo weird sa akin na yung idea na itong si Alice Go ay ay hindi kilala ng mga taga-Bamban tapos nanalo siya. Which is ito nakita ko tong balita na to na eto, to merong ano na yung mga residente sa Bamban Tarlac down na iginiit na to toong Pilipino si Mayor Alice Go. So panoorin lang natin ito saglit. Sa gitna ng pagdududa tungkol sa pagkapilipino ni Banban Mayor Alice Go, naniniwala okay. ang mga residente sa barangay Biren de los Remedios na tunay na Pilipino ang kanilang alkalde. Sa Ayan, uh, yan ang uh, tingin ko na mag magandang gawin talaga para malaman. ba? Diba? Is pumunta ka dun sa Bamban at tanungin mo yung mga nandun. O, nakikita nyo ba itong si Alice Go na ito? ba? Diba? Eh, unless i claim ng mga tao na bayaran itong mga to, 'di ba? Pero ah uh, tingnan niyo na lang, uh, hindi ko naman kayo mapipigilan kung <laughs> kung sasabi ko maghihinala kayo na binayaran 'tong mga tao na to. 'Di ba? Tega. eto katulad nito, may mga, mga mga comment na nandito, mga taksil kayo sa bansa pag may bayad kayo ah uh, para pagtakpan ang mayor niyo the well trained and well funded de ba ah uh, Alice Go is Filipino then I'm the king of England de diba ba so para sa akin I'm sure right now this is an unpopular opinion pero oh, lumaki nga kasi ako dun sa ano eh dun sa politika na hindi ka boboto ng kung sino-sino lang eh na hindi mo kilala 'di ba unless siguro diba? Ewan ko ha, kung babayaran mo lahat ng mga tao doon. Which is, hindi ko pa nakita na, na nangyari. At saka yung kalaban ni Alice Go, parang 500 lang yung lamang niya. So, ewan ko kung anong klasing nangyari dito. Pero pinagbibintangan tong mga tao na ini-interview dito sa report na to na bayaran daw sila. Of course, pwedeng bayaran nga sila. Pero, me kung isipin ko right now, pwede rin namang hindi, 'di ba? At mas lamang ako dun sa hindi siya bayaran. Kasi mad madami pa namang paraan para mapatunayan mo na itong si Alice Go ay uh, involved talaga dun sa Pogo. Di ba? Hindi naman kailangang maging out of nowhere na Mayor Shea. ba? Diba? <laughs> hindi, naman, <laughs> hindi naman importante ang detalye yun. Diba, uh, although it is an interesting detail. 'Di ba? It it uh, creates controversy. It creates mystery. It adds uh tawag doon interest doon sa story. Pero kung sumulpot man siya o hindi, basta importante, mayor siya. Siya yung mayor at under her uh, her uh, term doon nagkaroon ng pogo or naging uh, or eto na na raid yung pogo okay so pa panoorin pa natin to barangay na ito lumaki at nakitira si mayor go ang mayor po namin tunay na pilipino dito po siya sa nakatira sa BDI meron po siyang farm doon doon na po siya lumaki Tinuro okay. isang residente sa News 5 ang lubay pagmamayari ng pamilya ni Go. Madalas I I I I daw nilang nakikita doon si Go noong pitong taong gulang pa lang siya. Nagigipaglaro sa, sa kapibayan, yung anak ng kapibayan namin doon. Mm -hmm. Doon sa bukid nila doon. Bago raw tumakbo bilang... Okay. So, yun. Yun ang siguro pinaka... pinaka matinding ebidensya na pwedeng gawin dito na may mga bata na kalaro niya, di ba? But then again, of course, may mga magsasabi talaga na na binayaran tong mga to, 'di ba? So, <laughs> which is wala kang magagawa. Wala kang magagawa. Pero na uh, kung gusto mong paniwalaan talaga 'yon. Uh, uh, again, para sa akin, hindi importante kung kung sumulpot ba siya o hindi. Kasi pwede namang nandito pa rin siya, pero hindi siya Filipino citizen. 'Di ba? Pwede naman 'yun eh. Hindi naman kailangan biglaan na lang siyang subulpot out of nowhere. Malamang sa tingin ko itong si Alice Go at saka yung pamilya niya had been established farmers for decades in Bamban. At uh, tingin ko totoong tao siya. Pero ginamit siya para tumakbo na mayor doon sa kanilang lugar kasi pag titingnan mo yung meron siyang vlog eh mamaya tingnan natin yung vlog niya. Medyo magaling siyang ano, pumiar. Magaling siya. At kung wala lang tong ano, kung wala tong controversy na na Senate hearing na to at napanood mo lang yung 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 vlog niya or yung uh, Facebook page niya matutuwa ka sa kanya eh. <laughs> matutuwa ka sa kanya kasi yung Facebook page niya. Teka. Balikan natin yung Facebook page ni Alice Go. Ni Alice Go. Ah, uh, wait lang. Hanapin natin. Ito, to, itong Mayor Alice Go. Ang dami niyang ginagawa. Hindi ko pinagtatanggol siya na Alice Go. I'm just using my critical thinking na parang hindi siya, I don't think, bigla-biglaan bigla, bigla na lang siyang sumulpot. Okay? So, ayan, yeah, makikita mo, yung mga pagitan niya is uh, a few days ago, two days ago, nag, nag ano pa siya, nag uh, po post pa siya. Pero syempre, may na siyang haters. Hindi uh, natin alam, pero ganyan talaga ang uh, politika sa probinsya. 'Di ba? Ewan ko kung ganyan talaga siya kasi pag mag-post, pero dahil medyo bata siya, Uh, marunong siyang gumamit ng social media, 'di ba? At saka maganda siya sa video, ay eh. maganda siyang picturean eh. So uh, very photogenic siya. Siguro gumagamit na rin siya ng mga filters. Hindi ko alam, pero mukhang may kagandahang likas naman ng ating Alice Go. 'No? Diba? Oh, tapos ito yung vlog niya. Uh, kasi ang claim niya ito, 'ha? Ang uh, sinasabi niya ay hug racer siya. Okay, so nag-aalaga siya ng baboy, yun ang kanilang uh, negosyo, yung negosyante siya na magbababoy Okay, at uh, dito sa vlog na to, actually, we find out na na hindi lang pala baboy ang negosyo niya Meron din siyang mga, meron din siyang mga, eto mga manok Hindi nga siya nakapunta din sa mga baboy kasi meron daw swine flu 'di ba? So and ewan ko ha, ah, if you ask so, me, inaalalayan din po. If you po, ask me, tutok pa rin po tayo sa negosyo natin. At dito po sa chicken ito, farm. Ito, if you ask me, kasi itong vlog na to is 2 years ago. 2 years ago na siya. If you ask me, mukhang mukhang sanay talaga siya dito sa pagtatrabaho niya. sa kanyang uh, chicken farm, and sa kanyang poultry. Niyo po, ngayon, medyo konti na lang yung eggs na dito sa tray kasi kasi sinasabi na naman dito ito ah uh, ito yung accent yung accent mamaya pag-usapan natin yan ah uh, itong pogo protector hindi pwede ko na pwedeng ano yan pwedeng ah, uh, hindi natin dinidispute yan ba diba? bahala na silang magpatunay dyan ah uh, ang medyo duda lang ako, kaklaruhin ko lang, ha? duda lang ako doon sa idea na parang bigla na lang siyang sa bulpot. Out of nowhere. ba? Diba? Kasi isipin ba doon, isip ba niya na, na mag, uh, na someday, mapapatawag siya sa Senado, kaya kailangan niyang mag-vlog uh, two years before. ba? Diba? Kasi nakalagay na dito eh. Pero ito, obviously, this girl is not Pinoy. I can hear her subtle Chinese accent. Well, actually, hindi, ta hindi basihan yung accent, yung Chinese accent sa pagiging Pilipino. ba diba? Una, pwede kang magpanaturalize. At pangalawa, pumunta ka lang sa Binondo. punta ka lang sa yung pin. Uh, doon sa mga tindahan ng, ano, ng mga alahas doon. May mga Pilipino, may mga tindera doon na talagang nagcha-Chinese at uh, yung mga accent nila ay talagang heavy Chinese accent. At yung iba, hindi pa nga marunong magtagalog pero Pilipino sila, dito na sila pinanganak, hindi sila pinalaki. Uh, kasi tingin ko kaya nagkaganon, e na, eh dahil sheltered children sila. 'Di ba? Natingin ko ganun din tong si Alice Go dahil mayaman siya at Chinese eh. ah uh, sheltered sila, ibig sabihin nung bata siya hindi siya lumalabas ng bahay, 'di ba? Nung bata siya, eto homeschooled nga siya. Nung bata, kumbaga bihira siyang makipaglaro uh, sa labas. Although nakikita naman siya nung ano, nung etong si, si Pards. <laughs> Nasa ano daw, nakikita niya 7 years old pa lang daw tong si Mayor Alice. So, hindi ko, uh, hindi, I reserve, uh, kumbaga parang, posible, pwede namang nagsisinungaling to, pero pwede din naman kasing hindi. ba? Diba? And right now, uh, kung nagsisinungaling to, kasi mo ang uh, ang dating dito sa interview ni, ano eh, sino ba tong reporter na to? Itong uh, reporter parang nagano nag, ano, nag uh, ambush interview lang siya nakakita lang siya ng mga tambay unless nag-coordinate siya sa mga taong bayaran ni Alice Guo at 'yun nang iinterbyuhin niya which is uh, di based dito sa demeanor nitong ni mga tao na to mukang hindi naman siya no? mukang hindi naman sila umaacting acting ba diba? kasi yung mga makikita mo yung mga nag nasa rally yung mga bayaran na uh, <laughs> nagrarally na halatang halatang bayaran kung maka-acting kala halatang halata eh na parang napaka-passionate ng pagkasabi nila at yung mga words na sinasabi nila yung mga choice of words nila talagang uh, may bigat kasi binebenta nila eh uma-acting sila hindi naman sila mga professional actors eh pero dito sa mga Anong kay Alice Go about her, bamban, Ayun, ano kung chill na chill naman sila. Ang ng sa lugar. Okay, ah, ang tingin ko, obviously, merong pogo. May mga pogo na nag-ooperate doon. At uh, base doon sa reports, doon sa reports, merong mga uh, wanted na Chinese na involved. ba? Diba? So, Uh, ngayon tahitayin natin tong mga mga pangyayari. Ito mga speculation ko lang to, wala akong inaakusa kay Mayor Alice at saka kung kanina man. I'm just uh, practicing uh, critical thinking based on what I know about one, the culture in province politics. Iba kasi yung kultura sa probinsya talaga. 'Di ba? Pangalawa, uh, based dun sa mga na, dun sa mga reports, 'di ba? Ng mga ID mga details noong raid at saka yung mga nahuli, 'di ba? At pangatlo, uh, sa basa ko, personal ko na basa dito sa kay Mayor Alice Go nga. Kasi pag tiningnan mo naman, actually she is a very likable person. <laughs> pag pinanood mo tong ano na to ha kapag mo yung yung uh, yung idea na na siya ay pinagihinula ang Pogo Protector tingin ko kung meron mang Pogo Protector hindi siya yun hindi si Alice Go yun nga lang siya yung kasi ang narinig narinig ko din dun sa mga balibalita Matanda na, retired na 'yung tatay niya. 'Di ba? So malamang 'yung tatay niya ang merong political power. Malamang kaibigan na 'yon nung mayor dati pa. 'Di ba? Kasi 'yung mayor, 'yung pinalta nitong si Alice Go ay uh, malamang hindi na pwedeng tumakbo tapos na 'yung term. 'Di ba? So wala silang uh, malakas na kandidato, nakakita sila ng isang babaeng maganda na magaling pumiar at napakayaman. So perfect na candidate 'yun, 'di ba? At bata pa na malamang kaya-kaya nilang bigyan ng ano, bigyan ng mga instruction sa susunod sa kanila. 'Di ba? At uh, itong si Mayor ay uh, kung baka, ang ang gandang representative nito dun sa bayan, 'di ba? Ito nagva-vlog-vlog pa siya, 'di ba? Marunong sumag social media. Pag pinakinggan mo siya, if you disregard her accent, mukha namang magaling siyang magsalita. She can communicate well. So, as a person, tingin ko kung meron mang nagpo-protect <laughs> ng pogo na to, hindi directly si Alice Guo yun. At merong mga tao na behind her na sila talaga yung gumagalaw. Ang unfortunate sa tingin ko eh itong si Alice Go ang ang nalintikan, 'di ba? Siya yung ayan oh, kita mo yung galaw niya dito sa ano sa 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 poultry. Ano to? Merang ang claim ba dito ay iba ang may-ari nitong poultry na to? 'Di ba? Kung sasabihin mo na peke to, that this is a staged uh, vlog from 2 years ago so itong poultry na yan although mukhang medyo bago pa <laughs> ginawa nang nila para may palusot diba ganun ba yun? so tingin ko matagal na talaga silang may poultry tapos uh, hindi niya nga pinakita yung ano eh yung babuyan eh diba uh, hindi niya nga nabanggit sa senate hearing tong poultry sa pagkakaalam ko ha So, tingin ko Tingin ko talagang nagtatrabaho na siya dito. Tingin ko matagal na talaga siya sa Bamban. Tingin ko ano siya, uh she had been a good daughter to her uh, father or to her family and uh, I I don't know, I just don't feel anything about her na na nefarious na masama. Kasi pag, ewan ko ha, maybe I'm, misa kasi ma, amoy mo yung ano eh, yung, yung evilness sa isang tao eh. ba? Diba? Merong mga politiko na po, unang tingin mo palang, <laughs> gagawing mabuti tong hayop na to. Eh, yun nga lang, nagkataon, she had been involved in the Senate hearing, tapos yung mga sagot niya, ay kaduda uh, duda talaga, probably, maybe, na meron siyang pinoprotektahan. Maaring sasabit yung pamilya niya or may threat sa kanya. pag nagsalita siya. Who knows? Uh, kung may corruption dito as mayor yun ang uh, kailangang investigahan dun sa Senado. Again, hindi ko sinasabing sobrang santo na itong Senado. Hindi ko sinasabing wala ka siyang kasalanan. <laughs> Pero <laughs> para sa akin lang kasi, hindi siya uh, yung, yung ibang mga sinasabi sa, about her ng mga tao is quite uh, medyo sobra. Medyo sobra. And we are getting, siguro ang mas importanteng punto dun is, you are getting distracted by the by Alice Go herself. di ba? Ang ang pinakang importanteng issue kasi dito ay yung Pogo operators. Tung si Alice Go parang ano lang yan eh. Tingin ko parang puppet lang talaga. Kasi ang lumalabas dun sa ibang haka, -haka ng iba ay uh, galing China talaga tong si Alice Go at dinala lang dito para maging mayor. At uh, maging uh, tawag dito, maging leader ng sindikato or partner ng leader ng sindikato which i doubt. Tingin ko talaga itong si Alice Go ay legit na businessman dito sa Pilipinas that, who had lived here. But then again, uh itong mga pogo companies na to was able to cut a deal with the city government at nagkataon na na yung term noong dating mayor. Kung hindi pa tapos yung term noon, malamang hindi si Alice go yung nandyan. ba diba, yung dating mayor ang, ang matatanong sa Senado at siya yung maiimbestigahan. Yun lang naman. <laughs> okay, and again, tingin ko ang matinding ang matinding issue talaga and I hope Senator Risa Ontiveros would not be uh, kumbaga parang distracted by the virality of uh, this uh, Alice Go individual ang ang importante talaga diyan is yung matigil na yung yung pogo operations dito sa Pilipinas kasi sa, sa totoo lang yung mga pogo wala talagang it is a mistake to allow them to begin with it is really a mistake. Kasi kahit yung sa kahit dun sa China, bawal yan. ba diba? Teka. Uh, gambling gambling in China. Teka. Gambling operations in China. Ah, uh, o teka. I-search muna natin kung ano yung Pogo. Pogo meaning. Teka. Okay, so Pogo, hindi yan, hindi yan, Pogo, hindi yan. Pogo Philippines, okay Philippine Offshore Gaming Operator Para dun sa mga uh, Hindi alam kung ano talaga tong Pogo uh, Hindi ako expert dito Pero at least naiintindihan ko to yung surface level ba diba? Philippine Offshore Gaming Operator Basi So itong Pogo na term Dito lang sa Pilipinas yan Okay, <laughs> kasi may Pilipin eh, di ba? Uh, kasi sa China, they are just uh, gaming operators. Pero we know na dito sa Pilipinas, itong gaming na salita is just a uh, euphemism for gambling. Gambling talaga yan. Synonymous yan sa gambling, yung pagcore, di ba? Philippine Gaming and Amusement. Pero, di, pero anong, anong inaano nila? Uh, mga sugal ba? Diba? yung gaming is basically sugal so sa China bawal ang sugal so wala silang mga pogo doon. or wala silang hindi na, na allow mag operate itong mga gambling operators sa mainland China dahil ayaw daw nila na ano unang una ayaw nila noon dahil ah uh, nakakasira sa values nila, 'di ba? At saka yung yung uh, nakakaapekto sa image ng China as a country dahil itong mga scammer na na gaming operators na 'to ay madaming ini-scam sa buong mundo at natuturo lagi mga Chinese, mga Chinese, mga scammer, 'di ba? Ganun lang nangyayari. So, pinagbawal nila 'yan. And uh, isa pa, madaming mga kriminal ang nagiging operator ng gambling. So mahirap siyang sawatain, 'di ba? Kasi madaming ang uh, pagdating sa mga ganyan, uh, magkaka hindi mo may iwasan, magkakasanga-sanga yan eh. So, let's say, meron kang casino, mer meron kang mga hotel. So, papasok na dyan yung mga drugs. Papasok na dyan yung mga prostitution. Diba, ba? Papasok na diyan yung mga scammer. Madali nang magsanga into a life of crime uh, when you start a gambling business, 'di ba? Kasi may mga addict diyan eh. So lahat ng klasing addiction, addiction sa pera, addiction sa babae, addiction sa drugs. Lahat ng dopamine hit niyan magkaka magkakasama-sama na 'yan. So, ano mangyayari? Magiging, uh, magiging criminal, criminal network na yung gambling operation. ba? Diba? So, ngayon, magkakaroon na ng corruption dyan kasi malaking pera ang magiging involved. So, mau corrupt yung mga polis, mako-corrupt yung mga politiko at kung sino-sino pa. Kaya hindi talaga maganda ang mga ganyang klaseng business at hindi ko alam kung bakit pinabayaan ito na pinayagan ito ni uh, dun sa panahon ni Duterte. Di diba? And uh, sinasabi nila parang China yung nag-ano diyan, yung kausap niya. I don't think uh, China as in yung CCP, yung Chinese Communist Party na yung talagang si Xi Jinping. Kasi madami dito, mga ni Xi Jinping yung mga <laughs> yung mga pogo operators. So, It might have been that the Philippine government made a deal with criminals, so with really CD personalities na na alam mong walang mabuting gagawin. and uh, it is very unfortunate that these uh, types of uh, operations were allowed. and now eto uh, pwede kasing maging hub din ng ano yan eh. Uh, ng mga Chinese spice, ng mga, of course, yung mga ini-scam nila, mga illegal, uh, yung mga human trafficking, sex trafficking, at kung ano-ano pa. So, I think that is the far more important issue about this Pogo, this, uh, this Pogo hearing and the uh, Alice go uh issue sa Senado. Si Alice go parang yes, it is important to to uh, figure out kung ano ba talaga siya itong si Madam Alice. Uh kung merong mga election sa uh, na problema, ayan oh. Uh, kung may mga corruption, kung involved siya sa corruption, kailangan malaman talaga, 'di ba? Uh, alamin natin lahat 'yan. Pero I think the the ayan yeah, no <laughs> mga itlog uh, tingin ko batak talaga sa ano. Ito yung kasi if you, meron kasi ako, yung best friend ko kasi Chinese yun. Chinese yung tatay noon. And talagang ano siya uh, batak siya sa trabaho nung bahay, nung buhay yung tatay niya. Talagang sinasama siya sa pagbibusiness. business at uh, may may babuyan din sila noon eh. Kasama siya sa pagkatay ng baboy, kasama siya sa pagpapakain uh, ng feeds, ganyan. Talagang hands-on sila sa pagnenegosyo. And I think ganun din ang ginawa nila dito kay Alice. And uh yung kaibigan ko na yun, sheltered kid din yun for most of his life bago <laughs> bago bago siya maging adults. Baga parang naging ano eh. Uh, hindi hindi rin lumalabas ng bahay yung mga yun. ba? Diba? Parang bihi bihira mo lang makikita sa labas. And uh, I think it comes with the culture ng pamilya nila. I don't know, I can't explain what, but uh, they're kind like that. So, hindi malabo na itong si Alice Go, eh, ganun nang nangyari sa kanya. Pero, kilala siya ng mga tao, di ba? <laughs> alam nila na doon sa bahay na yon mga Chinese ang nakatira at paminsan-minsan nasisilip nila, minsan nakikipaglaro yung mga bata, di ba? And uh, they, they knew that these people existed even before. Kasi malamang hindi ka talaga, ayan, no? hindi ka talaga iboboto ng mga tao, no? kung sino ka man, minsan kung... Kung ano ka nga eh, alam nilang hindi ka doon nakatira kahit uh, alam nilang doon ka pinanganak pero hindi ka doon lumaki, may hirapan silang iboto kay. Eh. Unless napakayaman mo talaga siguro at kayang-kaya mo talagang mag magtapal ng pera sa sa mga tao. Pero kailangan mo talaga familiar ang mga tao sa iyo bago ka iboto ng sa probinsya. 'Di ba? And uh, I don't know. Uh, hopefully maayos na lang tong ano tong malaman ang kailangang malaman kay uh, Mayor Alice kung may masama siyang kung meron siyang hindi magandang ginagawa kung may corruption that would be great kung kailangan niyang managot kung meron siyang kailangan panagutan managot siya pero looking at the bigger picture yung pogo operation talaga kailangan matigil na yun dito sa Pilipinas. It has nothing uh, walang walang positive akong nakikita na pwedeng uh, maibigay niyan sa bansa natin kasi yung mga yung mga empleyado niyan mga ano eh, mga Chinese din eh, 'di ba? Yung ibang mga lugar nga sa Paranyake eh o doon sa mga palibot ng Pogo, may mga restaurant na Chinese. Kasi gagawa nila, kuma, gumagawa sila ng community doon. Basically, gagawa sila ng isang village na puro mga foreigner ang nandun. <laughs> Tapos, bawal puma, bawal, let's say may restaurant doon, hindi pwedeng kumain yung mga Pilipino kasi para yun dun sa mga uh, mga empleyado ng Pogo. Diba? ba? So hindi hindi na nakakatulong sa workforce ng Pilipinas. Ang nangyayari, hino-host lang talaga natin as if we are hosting cancer cells. Tapos nakaka naka, ginagawa lang tayong ano, ginagawa lang tayong lugar para gawin yung mga illegal activities nila. 'Di ba parang nagrerenta sila ng ng isang uh, lupain para gumawa ng kalokohan which is very degrading to our country. Okay? So, yun muna ang ating paghabol dito sa issue niya uh, tungkol kay Alice Go. Napahaba ang ating uh, ang ating episode Kaya, paalam-paalam. Paalam. paalam.